হ্যালো।
Hello, Madam Rose. Putol-putol yung boses mo. Putol-putol yung boses. Ibaba mo nga, ibaba mo nga saglit tapos akyat ka ulit.
Bangon na ako tapos magluto. Anong lulutuin mo, tropang vlog? Bangon na ako tapos magluto. Anong lulutuin mo, tropang vlog? Bangon na ako tapos magluto. Madam Rose Avera. Hi to Madam Swan. Yummy. Thank you sa pagbisita po. Tamsakan nyo naman po. Tamsak naman po kayo. Lagyan ko nga kayo ng jacket. Nababa na si Madam Rose. Naghihintay na naman na magigising yung alaga. Hello host, now lang ako. Tapos na host. Salamat Swan Yummy. Baba ka ng link dyan. Baka may makadalaw sa akin ngayon. Pwede nilang targetin nila yung ano mo. Kukuha nila yung wala, parang robot talaga, madam. Baba ka ng link mo, Swan Yummy. Para kung sino yung makadaan, madali yung bahay mo. Mabingwit yung bahay mo, mapuntahan ka kaagad. Si hi, Rani. Yan yung kasama ko. Srilani. Srilani. Si hi, Rani. Rani. Hi, good hi. Hi. Ay, tulog pa sila lahat. Pinatulog ko yung alaga ko para makaon ako konti ng video. Pag magising na naman yan, ang bilis magising ng alaga ko ba? Bilis nagigising. Salamat sa pabiji-beji mo, Madam Rose Arvera. At saka kay Madam R&R Designs and Craft. Madam Rose, lapag ka ng link mo dyan, Madam Rose, para kung baka may makadalaw na hindi mo pa kadikit, makuha nila ba? Swan Yummy, lapag ka ng link. Alam mo ba kung paano maglapag ng link? Maglapag ka ng link para baka hindi pa tayo kadikit. Idikit ko tong isa ko sa'yo.
Ilapag, wag mo nang dikitan 'to, ha. Hindi pa pala tayo dikit. Sige, babalikan kita. Ang ingay. Babalikan kita tapos i-ano ko 'tong isa, wag mo nang ibalik, ha. Wag mo na 'tong balikan ang isa. Dinikitan kita sa isa ko, Swan Yummy. Dikitan kita mamaya diyan sa ano ko, ha? Diyan sa salarin ko, didikitan kita. Baka hindi mo pa kadikit si Madam Rose Arvera, dikitan mo. Hi, Amelka Kadi. Hi, host. Tamsak hair permission. Mangisda ako, host. Sure. Dikitan mo muna yung may nakalapag na ano. Steady ka muna, ha. Amel Kadi. Ako muna maglapag sa ano mo. Ako muna maglapag sa... Sige, lapag ka na nga lang para mas mabilisan kayong magbalikan. Bigyan mo na kita ng jacket, ha. Si Amel Kadi. Baba ka ng link mo, Amel Kadi. Tapos, wag mong kalimutan magtamsak sa akin dyan, ha. Magbaba ka ng link kasi ididikit ko tong isa ko sa'yo. Huwag mo na tong balikan. Pero yung account ko, kung hindi mo pa yan nadikitan at nakalimbang, kalimbangin mo na lang at dikitan. Babalikan din kita dyan mamaya. Sige, magbaba ka ng link para idikit ko tong isa ko sa'yo. Dana ang Tamsak host at friends na tayo. Thanks. Baka si Swan Yummy, baka hindi mo pa kadikit. Dikitan mo yan. At saka si Madam Rose Arvera. Dikitan mo sila. Rose Arvera playing your video. Wag mong i-skip yung harang ni Madam Rose Arvera, ha. Amel Kadi, may harang na yan, wag mong i-skip. Papunta din naman tayong lahat diyan sa mga ganyan. Baba ka ng link mo. Nabigyan na kita ng jacket para mabilis ka mapuntahan ng iba kung sino yung makasilip diyan.
Ayan, dikitan niyo yan si R&R Design and Craft. 38 seconds lang yan. Miss Ma'am, thanks. Yung binaba kong link ngayon, dikitan mo yan si R&R Designs and Craft. Babalikan ka niyan, legit yan. Nag-DJ lang yan, may ginagawa eh. Nag-i-edit din ng video. Kaya dikitan niyo yan, babalikan kayo niyan. Salamat sa 8 na nakatambay sa akin ngayon. Swan, yummy, playing your video. Thanks. Ayun. Salamat, Amel Kadi, ha. Salamat sa pagbisita at sa pagdalaw, sa pagpatamsak mo sa akin. Salamat. Ibaba ka nga ng link mo, Amel Kadi. Sige na nga. Idikit ko tong isa ko sa'yo. May isa pa din ako, idikit ko yun sa'yo. Si Amel Kadi, ayun. Dito lang ako sa 7 seconds ha, para mas mabilis, para madikitan. Kinalimbang ko na rin. Mommy's Kitchen, hi host, new hair. Thank you sa pagdalaw, Mommy's Kitchen. Mom's Kitchen, thank you sa pagdalaw. Rose Arvera, we're now connected, leaving your house complete package. Thanks. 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 Tamsaktan. Dikitan mo si Amel Kadi. Madam Mom's Kitchen. Ako muna magbababa ng link mo, Mom's Kitchen, ha? Tambay ka muna kahit 5 minutes lang. Pwede ba yon, Mom's Kitchen? Mom's Kitchen. Bakit hindi ko ma-search si Mom's? Ayun. Hanap tayo ng maliit na link. Ito. Ano muna ako. Ilagay ko to sa iyo ang isa ko, Mom's Kitchen. Wag mo na tong balikan, ha? Dikitan nyo si Mom's. Baba ko yung link niya. Mom's Kitchen. Mom's Kitchen. Ay, link niya, Mel. Hindi ko pa pala na. Hindi, sabi ko sa kanya, ibaba niya na lang kasi nadyakitan ko na siya. Tropang Vlog, Roman Chris, pakidikitan na lang po. Salamat. Sige, sige. Hanapan, ano ko yung Roman Chris mo. Hanapan kita ng konting Roman Chris 1. Ilapag ko na rin yung ano mo, ha. Hanap ako ng maliit mong video para mabilisan lang. Pero matataas naman to, wala namang konti. May simple name intro ito.
Not Amel from Rose Arvera. Amel Cadiz, one yummy cell playing your video. Ma'am She's Kitchen. Sure, tambay mo na ako dito. Oh, nababa ko na yung ano mo, ma'am. Ma'am She's, ang sasarap ng mga gawa mo. Ma'am She's Kitchen talaga. Tropang vlog. Roman Chris 1, padikita na lang po. Salamat. Hehe. Swani. Swan Yummy. I'm Kadi. Hi. Ma'am She's Kitchen, let's connect. I'm on my way to your house. Thanks. From Amel Kadi. Ma'am She's Kitchen playing your video. Thanks. Link ni Amel. Ibaba mo na Amel para mabilis kanilang mapuntahan. Rose Arviera, sabi niya, link ni Amel, baba mo na. Swan Yummy, okay, Akel Adil, Kadi. Nagbaba ng link si Swan Yummy. Dana daw sa'yo si Ma'am She's Kitchen, Amel Kadi. Swan Yummy, done. We're now connected. Thanks. Tropang Vlog, salamat po. Ma'am She's Kitchen. Still playing your video. Roman Chris 1, dikita nyo na yan si Roman Chris 1 na binaba na link. Abi Mary's BG, naka-charge phone ko. Hehehe. Okay lang. Salamat sa iyo, madam. Abi May Perez. Hindi na ako magbaba ng link ko, host, kasi pinapalo ako ni Lolo. Thanks. Unahan ko na lang sila. Ganon? Sige. Basta ano, ako na lang magbaba sa iyo, Amel Kadi, kasi para naman mapuntahan kanila dire-diretso. Iba talaga yung mas palitan talaga, 'di ba? Dikitan nyo na rin yan si Roman Chris 1, Amel Kadi. Amel Kadi. Ito na yung link mo. Ibaba ko. Ayan. Hello, nagamit ko. Ito nagamit ko. Salamat. Binaba ko na rin yan, Roman Chris 1, yung ano mo. Binaba ko na rin yan para dana daw si Ma'am She's Kitchen sa iyo, Swan Yummy. Ma'am She's Kitchen, done. We're now connected. Complete package po ang binigay ko. Thanks. Thank you, Sir Amel Kadi, ha? Thanks so much, host. You're so cool. Thank you, Sir Amel Kadi. Thank you. Salamat sa pagtambay dyan, ha? Salamat sa patambay. Malapit din naman akong bumaba. Malapit na. Salamat sa patambay niyo, ha? Yan, Roman Chris, dikitan mo yan si Amel Kadi. Yan yung binaba ko na link. Dikit ko na to sa iyo. Yung isa ko, Sir Amel Kadi, may isa pa akong ano. Sa anak ko yun. Ibabalik ko din yun sa iyo. Pag matapos to. Idikit ko yun sa iyo. Yung min ko, bumisita pa sa bahay-bahay nung mga dumalo sa akin kagabi sa LS. Ganun ba, Madam Abby May Perez? Okay lang, Madam Abby May Perez. Walang problema po. Roman Chris, 1, on the way. Papunta na daw sa iyo si Amel Kadi, Roman Chris. Balikan mo yan. Si Sir Amel Kadi.
Nag-play na siya ng ano ng video mo, Roman Chris, si Sir Amel Kadi. Salamat Sir Amel Kadi sa pagbisita mo kay Roman Chris. Asahan mo at babalikan ka niyan. Legit yan. Roman Chris, yung ano, yung binigay ko si I'm Still Here. Thank you, Madam Jamela Ilardi. Sir, dikitan mo si Madam Jamela Ilardi. Legit po din yan, sir. Magbaba ka ng link, Jamela Ilardi, para mabilis kang puntahan ni Sir Amel Kati. Balikan mo yan, yung binaba kong link sa'yo, Roman Chris 1, yun yung 3 months pa ata. Yun yung short video mo na ano, intro mo ata yun. Yung seconds lang para ano. Sige, maya na lang. Oo, seconds yun. Jamila Ilardi on the way. Pupuntahan ka rin ni ano, ni Amel Kadi, Madam Jamila Ilardi. Sana balikan niyo. Sobrang effort ni Sir Amel Kadi. Amel Kadi, wag kang mag-hide ng banana mo. Balikan ko na lang, sabi ni Roman Chris. Oo nga, no, hindi ko rin napansin. Naka-hide pala yung banana ni, ano, ni Amel Kadi. Nung nag-search ako sa kanya, naka-hide. Siguro libo-libo na yung ano ni ano eh, ni Sir Amel eh. Ni Sir Amel Kadi yung banana niya. Naka-hide eh. Amel Kadi, Jamila Larde, Amel Kadi, thank you. Balikan kita, promise. Babalikan ka daw ni Madam Jamela Larde, Sir Amel. Magpapahinga lang siguro ito kasi pagod din. Kakagising lang. Ma'am She's Kitchen, Jamila Ilardi Dan. Ayun. Jamela Ilardi, tapos na si Ma'am She's Kitchen sa'yo. Sana balikan mo rin siya mamaya pag may time ka. Pero wag kang mag-alala, Ma'am She's Kitchen. Legit po yan si Madam Jamela Ilardi. Nagbabalik yan. May mga banana pa yung ididikit sa inyo.
Ayan, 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 ayan. Salamat sa 5 na nakatambay diyan. Salamat, salamat. Hi, Reggie Villanueva. Hi po, host. Just drop by to say hello at thumbs up dan. Salamat, Reggie Villanueva. Salamat, salamat sa patamsak. May mga link dyan, langga. Baka gusto mo, gusto mong bingwitin yan, bingwitin mo na. Mga legit yan, mga legit yan. You're welcome po. Mga legit yan, baka gusto mo yung bingwitin. Bingwitin mo yan, langga. Bababa na din ako maya-maya. Okay, not po. Pero magstay ka muna kahit 5 minutes lang. Okay lang ba sa'yo? Sayang din naman kasi mababaliwala ba? Mababaliwala ni Whitey yung pag-drop mo na hindi umabot ng kahit 5 minutes lang. Sa iba nga 10 minutes pero okay lang daw naman yung 5 minutes. Salamat, Reggie Villanueva. Salamat. Yan si Janji Palami. Dumalaw pa yan sa nagdikit sa kanya. Babalik din yan mamaya. May link din siya dyan. Bago ko to i-drop maya-maya, ipaano ko muna yan sa'yo. Iisa lang ba si Reggie? Ayan. Janji Palami, ayan. Host, ayan. Bumalik na si Janji Palami. Unahan mo muna si Reggie Villanueva. Janji, mag-drop ka ulit ng link mo para mapuntahan ka niya. Para mapuntahan ka niya maya-maya. Yung kay Ma'am Shiketchin, natapon lang ganun. Bakit? Ngano man? Unsay naa Janji Palami? Nganong nakuan man? Sayang naman yun. Puntahan ko si Ma'am Shay mamaya. Ako na lang magpalit niyan. Mali bakas niya kaya hindi ko mabalikan. Sige lang, wag mo munang balikan. Or mauna ka na lang sa kanya. Unahan mo na lang siya. Sabihan mo na Sige, ako na lang. Ako na nga lang. Ako na mag kay Ma'am Shay. Ma'am Shay's Janji Palami. Naano ko na siya, Janji. Nag-ano ko sa kanya. Nag-iwan ako ng Dan Janji Palami. Mali bakas niya. Salamat, host. Hello po, Mimi.
Rose Arvera. Kilala mo po ba si Madam Rose Arvera? Iniwan niya lang yung cellphone niya, Madam Reggie Villanueva. May binili lang siya sa labas. Taga saan ka po ba, Madam? Note po, salamat. Balikan ko yan maya-maya. Taga saan po ba si Madam Reggie Villanueva? Salamat po, Janji. Sana ba si Roman Chris Janji Palami? Anong ginagawa niya? Hindi na nagpaparamdam. Salamat sa anin, sa natamsakan nyo. Tamsak-tamsak sa hindi pa nakatamsak. Hindi pa ba wa pa nakauli si Kuandi ay Janji. Aklan. Pero dito ako na sa Novaliches, Quezon now. Ah. Aklan, Bisaya yung mga Aklan, di ba? Mga Bisaya din yung Aklan o ano yung salita ng taga-Aklan? Reggie Villanueva, baka maraming link sa taas. Dalawin mo sila. Si Swanyami. Legit yan. Nagbabalik yan si Swanyami. Baka hindi mo pa sila kadikit. Si Janji, si Amel Kadi. May ano din si Ashley Jan, nakababa. Puntahan mo yan. Aklanon ang salita pero balo ko magbisaya. Ah, done with Swanyami. Hmm. Balo di ay ka magbisaya. Ah, gani ka. Salamat sa pito na dumalaw. Abi may Peris. Hi, gandang Reggie Villanueva. Pasa ko ng link ni ano dito ni Madam R&R. Yan si ano, dito mo lang siya anuhin, oh. Dikitan si Madam Abby. Si Madam Abby, dito mo siya dikitan, oh, sa account niya, Reject Villanueva. Baka hindi mo kasi pa kadikit si Madam Abby Mi Perez. Ito yung link niya, oh. Ah, sige lang, ibaba ko na lang yan. Baka may ano, si Reject. Dan ako kay R&R host. Idikit ko nga din to sa'yo, Reject Villanueva. Reject Villanueva. Dikit ko na rin to sa'yo, ha. Uy, kailan ang LS mo? Nag-i-LS ka na pala, oh. Dadalaw naman ako sa LS mo. Hanap muna ako ng konting para hindi masayang yung pagdikit ko. Idikit nito. Anong oras ka nag-ELS, madam, para naman mapuntahan kita sa LS mo? Ah, close pala kayo nito, Madam R. Hmm.
Close pala si Madam Reggie Villanueva at saka si Madam R. Hindi pa dumalaw yung isa kong kaibigan, bago siya pumasok sa YT. Gusto niyang magpatulong, sabi ko pasok ka pa para may mga upo. Hello po. Janji, tapos na. Tapos na siya. Dan Ashley Balugos. Hindi pa pumasok okay, bit. Sure. May isa akong kaibigan bago siya pumasok dito sa YT. Hindi pa pumasok, gusto ko nang bumaba. Bago siya, gusto niyang magpatulong, baka pwede nating dikitan. Pero paano natin siya didikitan kung hindi siya nagpaparamdam, kung pumasok na ba siya o wala, nagchat-chat lang sa akin. Gusto ko nang bumaba. 2 hours na ako dito and half, malapit na mag 2 hours and half, okay na ito. Nag-open na daw siya. Nag-open na daw. Paramdam ka muna, be. Paramdam ka muna, be. Mag-comment ka, be.
Ikaw na ba 'to, be? Ikaw ba 'to si Emily Oximar? Ikaw ba 'to, Madam Nineng? Ikaw 'to 'no? Ikaw 'to si Emily Oximar? Hello diri nga side, kamusta? Lahat ng may done sa'kin host, may bakas po ako iniwan. Salamat Madam Reggie Villanueva. Medyo habaan mo bakas para hindi matapon. Paramdam ka be, ikaw ba 'to? Emily Oximar, para makuha ko yung link mo. Okay po, Reggie. Sabi ni Janji Palami. Emily Oximar. Dalawin ko nga saglit. Emily. Hindi na. Hindi ata to siya. Paano ko malalaman na ikaw to? Ang Emily for subscribers and one video. Ah, siya nga to siguro. Ah, siya nga to. May isa, ano ko to sa'yo, Beha. Ilapag ko sa'yo to. Tapos, kunin ko tong link. Para madagdagan yung mga magdidikit sa'yo. Wag kang mag ano dyan, Beha. Magsulat ng hindi gusto ni Whitey, baka masipa ka, masipa ako. Ilapag ko lang tong link dito. At walang buntot. Yes po, complete sentence po yun. Ah, yan ang maganda, Madam Reggie Villanueva. Full package. Ganun talaga ang mas maganda. Dikitan nyo si Emily Oximar. Kaibigan ko yan. Kung hindi yan babalik sa inyo, sabihan nyo ako. Bago kasi siya. Emily Oximar. Bago kasi to. Bago siya pumasok sa mundo ng YT. Dikitan niyo. Akong bahala kung hindi siya babalik sa inyo, promise. Sabihan niyo ko kahit i-comment niyo sa mga videos ko kung hindi yan babalik. Bago pa kasi siya tapos gusto niya daw na magpatulong. Sabi ko sabay-sabay siya sa mga may mag-ELS. May makukuha ka kahit 5-5 lang or kahit 10-10 sa isang araw. Malaking tulong na yun. Dikitan niyo yan si Emily Oximar. Yan yung link niya binaba ko. Sige, hanggang ano tayo? Malapit na, mag-half hour, 2 minutes na lang. Gusto ko na talagang bumaba. Okay po, salamat host. Salamat Reggie Villanueva ha. Salamat sa pagtambay mo dyan at sa patamsak. Magdan kayo kung natapos nyo na si Emily Oximar. Ang last na link na pinasa ko para makababa na tayo. Bukas ulit. Bukas ulit. Emily Oximar.
Bang nakalimutan ko i-mute ka. Haha, si Banana ang naminaw. Mao ba? Nada yung banana din ha, Madam Rose. Regards ko sa imong darling ha. Mudrap na pod ko, tingala siya na daw nagyaw-yaw. Regards ko sa imong darling, Madam Rose Arvera. Dan po kay Emily Oximar. Ayun. Salamat, Rije Villanueva. I-comment mo yan sa akin kung hindi yan babalik sa'yo si Emily Oximar. Papalitan ko yan. Papalitan ko yan ng banana. May banana ako kung hindi pa nakadikit sa'yo. Idikit ko yan mamaya sa'yo. Shout out mo siya, Dali, Jo Vera. Hi, shout out to Mr. Jo Vera from Bibang. Taga Dilapa din po, taga Dilapa. I'm from Dilapa, Quezon Bukidnon, the neighbor of Madam Rose Arvera. Hello, Mimi Reggie. Salamat, host. Hello, Mr. Jo Vera. Shout out to you. Your wife is my neighbor and Dilapa, Quezon Bukidnon. Ang mga lamion nga mga Bisaya. Dan Emily, hello Mimi Reggie. Uy, wag madam ba? Sige, magluto sa ko. Sige, madam. Ikaw ano lang na siya. Uy, kanang sayangan man po tani mag-off. Uy, nga kani. Nag-7 naman po. May pinsan po ako sa Malaybalay, Bukidnon. Ganon? Saan banda sa Malaybalay, Bukidnon? Hi din daw. Salamat, Mr. Joe. Thank you so much. Thank you so much and thanks for your love of my neighbor, my friend, and may mga kabuan. Huwag ka muna mag-off. Kaya nga eh, pero saon man eh, oy, mag, magpuan. Resilient ko na lang ni Bid, dadaon ko ni sa taas. Magyaw-yaw ako dito og kuan. I-off sa nako ka Jot.